Naive, the best. Sound check. DJ Jamar. Uy, na yung halimaw oh. Ayan ang halimaw. Iyon oh. Ikinang yung halimaw. Pero ba yung halimaw? Ah, bagong bago. Po yung 60,000 ang pares yan mga buti. Nasa ba? Oop! Iyon oh. Halimaw daw. Sir, dyan lang sir. Patutulogin Dyan lang. Ngayon ako pa hinihintay yan. Kahapon pa dapat yan eh. Oop! Yeah. Wala lang talaga siyang gulong. Dito na lang oh. Dito. Dito na lang. Yan. Andun sa Magos. Ano ang binaba? Sir, yan na. Pihodyo mo. Yun na bagong bago oh. Halimaw talaga. Bago yan. Ikinang si halimaw ah. Dragon na daw. Dragon na. Ayan mga boss, yung sticks ni halimaw ah. Yan. Yan po yung model. 1,500 watts. Yes. Power handling 6,000 watts peak. Yan, di ba? Halimaw nga. Ayan mo boss, mga halimaw oh. Hawakan niya oh. Ayan mga boss, mag-soundcheck kami ng halimaw. Ayan, sabay na natin yung dalawang STUDIOMASTER. STUDIOMASTER na dual. Powered na yan boss, powered. Ayan mga boss oh. Sa likod na. Bitis ko na ha. Ayan, sinisitap na ng... Ayan mga boss, sinisitap na yung ano, yung anak ng halimaw. Ayan man yung halimaw, yung sa baba. Ito naman yung anak ng halimaw. Ayan naman yung magdadrive sa Peugeot category 5.0. Yan, 2,000 watts per channel. 33,000 SRP. 33,500 lang siya. Finish ko na nga to na mag-video sa'yo.
Present quality, this is slow.
Bigay mo yung boses yan. Ha? So, lahat ng mga boses, halos umabot po ito ng 200,000. Kasama na yung Studio Master. Kasama na yung Master na power. Live and Libya Project in our city. DJ John Paul on the mix. Nila naririnig, hinanain sa barong-barong. Dahil palasyon niya'y may matibay na bubong. Nila naririnig mga kumakalam na tiyan. Tulad ng isa nila, parang laging may handaan. Ikaw pa, naririnig mo ba
Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check. Preparing and initiating based test. Based test.